So what's up mga It's Mau again and it's Bye. and we are the Batman. So ngayon, welcome to another vlog. And our purpose for this vlog for today is ituloy yung dapat na gagawin natin last week, pare. Teka, patayin niyo ang Kahapon yun, sir. So yun, ngayon on the way kami to Tony X na hindi pa nagre-review. Napansin nyo, nakasasakay na kami ngayon. Ayaw kasi namin na aberya na. Sobrang init din kasi. Baka abutan na naman kami ng ulan. Natakot na kami. Kahapon kasi Kalay ng patak, boy! Sabi mo na, boy! Oy pare, may activity ako para sa ating Alam mo yung trending na Pinoy quiz? Tang ina pre. Yung mga Pinoy quiz, yung lumalabas-labas sa Gago, di ako marunong sa mga history yan, sir. Gagawin natin yun ngayon. Try it. Try natin. Basahin mo na lang yung tanong. Basahin ko na lang yung tanong. Sige. Break the internet. Translate in Filipino. Break the internet. Ano? Gibain ang... Break the internet? Walang ang Tagalog kasi yung internet, Wala. pre. Break the internet, parang ano yan eh. Isa pa, Sirain isa pa. ang internet. Isa pa. Wala rin internet. Ano ba ang internet sa English? Wala eh. Ay, sa Walang eh. Tagalog ang internet, pre. Isa pa. Translate in Filipino. You can't judge a book by its cover. Huwag mong husgahan ang libro sa labas na ay sa title ay sa ano sa isa. Sagot ko dyan. Huwag mong husgahan ang librong pangit. Game. Translate in English. Mahirap gisingin yung tulog-tulugan. It's hard to awaken The beast. Translate in English. Bahala na si Batman. Ay, sakto sa atin to. Okay lang yan. Hey Batman, do what you can do. Translate in English. Gaano kadalas ang minsan? How often is frequent? Translate in English. Kampanerang kuba. Ito, The Hunchback of Notre Dame. Gago. Iba yun. Translate in English. Namumuro ka na sa akin. Hirap nun ano. You're nearing my limitation. Galing ha? English! Malupit. Malupit ko pala mag-English tol eh. Hindi ko alam eh. Tarantado. Translate in English. Kumain ka na ba? Have you eaten already? Basic naman yun sa'yo. Translate in English. Kitang-kita, kitang kumikita. I can see that you are making money. Ang galing mo pala dyan Tol, major in English ka ata tol eh. Translate in English. Anak sa labas. Anak malabas. Foster child? Ampun yung gago. Ampun ba yun? Ayoko na yan. Hanap tayo iba. Tingin ko pwede nang dumiretso pre. Walang stoplight eh. Walang stoplight. Stop loop. Wala kang stoplight pre. Stop sila o di tayo go. Gago eh, nag-go moto. Kaya nga. natin yan pag nag-go yan. Tangin nag-go na tayo. Baliktad. Pag nag-go sila, stop tayo. Pwede ba yan? Oh, diretso nga. Stop pa eh. Doon tayo papasok. Bakit? Doon tayo dadaan. Hindi pwede dyan, mahirap dyan. Ayun, so nandito na kami ngayon kila Sir Tony X at nakuha na namin yung cars, no? Ang nangyari kanina, na-videohan sana namin yung pag-abot ng mga gulong. Ayun, tangina nga. Kaso hindi na record. Hindi ko pala napindot yung record button. Pero ayun, naabot na sa amin yung lahat ng tires na kailangan namin for the review. Di man siguro namin ma-install lahat, pero ma-install namin siguro yung ikakabit ko talaga sa scooter ko. Yung content So, ang natin. gawin na lang natin, ikaw, installation yung gagawin mo. Ako na mag-e-explain ng mga klase ng sige. gulong. Tapos pagsamahin lang natin. Oo nga, ganun nga. Ay, pag kailangan nyo pala ng gulong para sa scooters I-link nyo. mo kasi yung ano niya, yung page niya dyan sa baba. Para Ayan o, ayun, ito isang yung, pindot na lang. andito yung logo niya. Kasi napansin Ano ba? namin sa channel natin, marami nagtatanong sa nakakabili ng ganitong gulong, ganyang gulong. Lagi namin sinasabi kay Sir Tony X. So ayan, Sobrang, partnership na kami sa kanya para ma-review natin yung mga gulong niya. Maayos ka usap si Sir, mabait. Oo, napakabait. Okay, so uwi muna kami. Mamaya namin na-resume yung video. Okay, bye-bye. A few moments later. So, ayun na nga, dito na tayo sa bahay. Kakabit ko na yung gulong kasi nga ako medyo kompleto tayo ng cools dito. Cools. Nabili natin to for 2,000 each. So, ayun, shoutout kay Sir Tony X ulit.
So yan, kabit na natin. Let's go! So kung kukumpara niyo pala sa stock, ayan, sobrang mas makapal siya. Kita niyo yan. Ayan, so the goal is to have better ride stability, lalo na pag high speed. Tapos mas pogi din siya. Yeah. May kita niyan pag nakakabit na. Okay. So, let's go. Sa swing arm, merong dalawang screws, no? So, para ma-remove yung swing arm sa kanan, you have to remove the 2 screws. Then, para bumigay siya, let's give it a little nudge. Natanggal natin. Ayan. So, natanggal na natin yung swing arm. It's time to remove this. Alright, for the next step is ay mga dumi-dumi dito. Tatanggalin natin yan. Panasan muna natin. So what we have here is the gulong itself. From that, so pinairam tayo ni Vice nitong gadget na to. This is an electronic pump. Ayan, so okay na. Kakabit na natin siya. Ganun na pala kadali yun eh. Okay, so last step is to inflate using our electric inflator. Wow, inflator. Alright, so 45 na siya, 45 PSI na siya. Pwede natin solid hard na. Yun, ayos. Tada! Okay, so tapos na yung pag-replace natin ng gulong. So ayun na siya. Mas malaki siya, mas maganda. Gamit na natin yung bago nating gulong. Tapos ramdam ko na mas makapit siya. Plus yung wheel spin natin. Wait lang, hinto ako para mapakita ko sa inyo yung look niya. Mas maganda nga siya. Ngayon, mas makapal. Ayan. Mas makapit siya sa daan ngayon. So dapat yung tire pressure nyo pareho lang. Okay na. Tara. Quick ride muna tayo.
itong gulong, mas okay talaga siya ano, on-road. Pwede rin namang off-road, pero syempre kanya-kanyang purpose naman yung mga gulong na yan. Gusto ko sana mag off-road tires, kaso ang ganda sana tignan, kaso nga lang hindi siya okay sa akin yung feel pag nasa daan. Eh mas madalas naman tayo sa daan, diba? So doon na lang tayo sa mas safe and effective. Net, safe and effective. May namang traffic. Sige, ganda lang motor oh. So ikutin lang natin to bago siguro umulan. Ganda sa daan na itong gulong na to. Kapit na kapit. So yun mga kabaterya, no? Dito ko natatapusin tong vlog na to. Maraming salamat sa panonood. Kung gusto nyo itong video na to, please click like. And kung di pa kayo nakasubscribe, please click the subscribe button. And hit nyo na rin yung notification bell para laging updated sa mga videos namin weekly, diba? Alright, so yun lang. Sa susunod na video ulit mga kabaterya. Maraming salamat.